is another series of our vlog, and welcome back again to my kitchen. For those who are looking for easy recipes for pack dinner or pack lunch, I will include on the series of my daily vlog. Please stay tuned and keep on watching. Hi guys, good morning! Magluluto na naman tayo guys. So, nakahanda na yung aking mga ingredients. So, let's start. So, una guys, inuumpisahan ko ang pagluluto sa alam kong mas matagal iluto. Gaya nito na magluluto ako ng munggo. So, pagkagising ko, binabad ko na siya, pinakuluan, and yan, almost ready na. So, siya nga pala, tinatanggal ko po yung balat ng munggo. So, itong pagtanggal ng balat guys is either optional. Pwedeng oo, pwede namang hindi. Nasa choice nyo na po yan.
Habang naluluto yung munggo kanina, sinabay ko na rin yung paghahanda dito sa banana flour. So, nalinisan ko na and hinihimas lang sa salt para matanggal yung pait nito. Siya nga pala, kung napapansin nyo po, madalas akong magluto ng banana flour kasi ito yung best vegetable para kay uncle. So, I prefer na ito na lang yung ilulutong gulay. Next naman yung ating fried chicken or fried chicken masala. Standard na po na 3 dish ang niluluto ko in 1 meal. Sunod naman guys yung para sa dinner. So, yung carrots at broccoli, blanch ko lang siya sa boiling water. And para mapanatili pala na greeny ang broccoli, dapat i-blanch muna sa mainit na tubig. And finally, tapos na tayong nagluto and medyo lumamig na ng konti. So, pwede na nating ilagay sa lunchbox.
ito naman yung another set of meal. Kumbaga, food before workout. Sa mga hindi po nakakakilala sa asawa ko, nag-work po siya sa gym. Kaya mostly, more on protein yung kanyang meals. Lagyan natin ng lemon juice ang ating avocado kasi once na nakat yung avocado ay nangingitim po ito. So this is the best way guys to preserve fresh avocado. And here the preparation is over. So meron tayong snack, dinner, and lunch. 2,000 years later. So next naman na gagawin ko is mag-exercise na lang dito sa bahay. Indoor exercise muna tayo guys. Kasi kaninang umaga hindi ako nakapag-jogging kasi umaambon. At saka medyo hazy na naman yung weather dito dahil may vulkan yata na sumabog sa Sumatra. So dito ko natatapusin guys yung vlog ko for today. Sana ma-upload ko to mamaya. So, yan lang po for today guys. Thank you for watching. See you again tomorrow.